sa mga benepisyaryo ng Social Amelioration Program mula sa bayan ng Sasmuan ang nagbulalas ng hinaing sa social media. Ang tanong nila, kailangan daw ba talaga ng sedula at barangay certificate para makuha ang ayuda mula sa DSWD? Sa Facebook group ng Sasmuan, ibinunton ng mga residente ang kanilang reklamo. Sandamakmak daw ang rekisitos na hinihingi ng Municipal Social Welfare and Development Office bago makuha ang 6,500 pesos na ayuda. Kabilang dito ang valid ID o di kaya ay barangay ID, original na sedula at barangay certificate na kailangang kunin at bayaran sa barangay hall. Ayon sa DSWD Region 3, kailangan lamang ipakita o dalhin kapag kukuha ng SAP Cash Aid ang Accomplished Social Amelioration Card Form at valid ID. Kung wala naman daw valid ID, pwede na ang barangay certificate. Paglilinaw ni Maria Remedios Velasco, Social Officer ng MSWDO sa Sasmuan, humihingi lamang sila ng ibang requirement dahil marami ang mga walang valid ID. Marami po kasi nagtanong sa amin, kung wala pong valid ID, pwede po yung barangay ID, ma'am. Tungkol naman po doon sa sedula po, ma'am, ni-require po dito sa LGU para mapatunayan po na resident po sila, ma'am. May mga pagkakataon daw kasi narehistrado bilang residente ng Sasmuan ang isang individual, pero hindi na raw doon naninirahan. Eksklusibo lamang umano sa mga naninirahan sa Sasmuan ang ayuda mula DSWD. Dapat po na taga-Sasmuan po sila, resident sila. Napag-usapan na rin naman daw ng lahat ng barangay captain at munisipyo ng Sasmuan ang ganitong iskema na kung walang maipakitang valid ID ay kinakailangang mabigyan ng benepisyaryo ng mga dokumento mula sa barangay kung saan sila nakatira. Nilinaw rin ni Velasco na hindi requirement ang barangay certificate. Target na mabigyan ng higit 2,600 na pamilya sa bayan. As of April 28, Martes ng umaga, higit 1,000 na pamilya na mula sa 4 na barangay ang nabigyan ng 6,500 pesos cash aid. Sa Miyerkules, sisimulan na raw nila mamahagi ng ayuda sa 5 coastal town ng Sasmuan. Sinimula ng payout ng SAP cash aid sa Sasmuan nitong Lunes, April 27, at target na matapos sa April 29. Maika Amparo, Seal TV, 36 News.